Tukasok. Malutong. Very crispy. Pakinggan nyo guys. Ay! Welcome back to our YouTube channel no. Kapag baguhan ka lang sa channel natin guys, pakiclick naman yung subscribe button and notification bell para ma-update ka kapag meron tayong mga video katulad nito guys. So mayong buntag ninyong tanan. So welcome back sa atong mga subscriber diha no nga nananaog balik. Welcome back sa inyo. Shout out sa lahat ng mga subscriber ko no. Road to 3,000 subscriber na tayo guys. Maraming salamat. Ang lulutuin natin ngayon is pork chicharon gamit ang pisngi ng baboy guys. Very easy and yummy recipe. So first step guys, pakuluan muna natin yung ano no, pisngi ng baboy. Ito yung gamit ko no. Shoutout pala ni Juby, yung kasama ko sa ano dati sa trabaho, sa kanilang baboy ito. Hindi pa to bayad guys. Baka naman Juby. So yan, pakuluan lang natin to guys. Yan natin ng tubig. Yan. Tapos sa pagpakulo guys, lagyan natin ng konting whole peppercorn no. Yan. Tapos lagyan natin ng salt no, mga isang kutsara lang siguro na asin. Lagyan natin konti pa. Yan guys. So pakulo lang natin to ng mga 10 to 20 minutes guys no. Pabalik lang tayo guys. Takpan ko lang muna. Takpan ko muna guys. A few moments later. So guys, after 20 minutes guys no, ito na yung ating pisngi ng baboy no. So guys, i-remove na natin yung pisngi ng baboy guys no. Ito. Lagay natin dito. Hindi kailangan na lalambot yung ano guys ha, yung baboy. Ginawa ko lang to para mas madali siyang slice guys no. Yan. Ipa-cool down muna natin to no ng mga 20 minutes siguro para madali nating ma-slice. So guys, after napalamig natin yung ating pisngi ng baboy, next step guys, i-slice natin to ng maliliit no, bite size lang. So guys, i-slice na natin yung ating baboy no. Ganyan lang guys. Yan. Parang chicharon. Chicharong baboy. Yan. Maninipis lang guys. Maninipis lang. Yan. Ito guys. Maninipis lang. Yan. So parang ganito lang guys oh. Ganito lang kalaki, no? Yan. So, i-slice ko muna to lahat, guys. Tapos, next step dito, guys, ano lang natin, pa-cool down lang natin or ipa-air dry natin yung ating mga pisngi, no? Na-slice natin. So, guys, na-slice ko na po lahat yung mga, ano, no? Pisngi ng baboy. Next step natin, guys, is i-air dry natin yung, ano, pisngi ng baboy, no? Ilagay ko lang sa, ano, parang may baking tray ako dito. So para mas mabilis siyang ma-dry no. Sige guys, yan. Oh, ha? Sarap nito guys. I-air dry lang natin to ng maximum of 40 to 1 hour guys. Okay na to. No? Yan. And guys, may Facebook page pala tayo guys. Paki-follow na lang guys. Ilagay ko sa screen ha. Lagay ko dyan guys, yung Facebook page natin, no? So guys, ano na-observe nyo? Wala na tayong buhok, no? Nagpagupit na ako guys kasi 30 minutes ko, more than 1 hour kong in-air dry yung ating chicharong baboy, no? Next step guys is pirito na natin siya sa sarili niyang mantika guys, no? So guys, ilagay lang natin to lahat dito sa ating kawali guys, no? Mainit na yung kawali ko, no? First fry natin siya sa kaniyang, huwag kayong mag-add ng mantika guys ha. Medium heat lang pala. Medium heat lang yung ano natin fire.
huwag kayo mag-add ng mantika kasi i-extract ng taba, no? Igigisa natin to sa kanyang sariling mantika, guys. Yan. Tapos haluin na natin. Kita, ilikot. Anak, kita. Na. Uhu. Halo-haloin na natin, guys, no? Guys, ito na yung ating after mga 6 minutes siguro. Lumiit na siya, guys. At tapos marami na ang na-generate niyang mantika, no? Makita ba hilikot? Ayan, no? Continue lang natin pagluto, guys, no? Tapos i-check lang nato para hindi masunog, di ba? So, guys, ito na yung ating first na perito ng ating kuan. Parang ganito lang, guys. So pag parang ganito na yung niya, pwede na to i-rest natin, no? I-set aside na natin, pahihingahin natin. Yan. Yan. Kita mo, hilikot yung malikot. Careful hilikot kasi mainit, oh. Yan, oh. Ito, guys, oh. Crunchy na nga. First fry pa lang. Ito na, guys, oh. Pako-cool down muna natin to, no? Ng at least 30 minutes siguro. While waiting for the pisngi ng baboy na mag-cool down, gagawa tayo ng ating spicy sauce. Gawa lang ng garlic, onion, tapos chili. Kita mo, may mga chili tayo dyan, no? Ano to? Tinatawag sa Cebu to ng demonyong na sili. I don't know kung ano to sa English. Paki-comment down below, guys, kung anong tawag nito sa English. Maliit na sili, no? Tanim ko to, guys, no? Tanim. Lagyan lang natin ng kahit isang ganito, guys, kasi ang nito, ang hanghang. Sige, guys. So magsimula tayo sa garlic. Dalawa yung gagawin ko, guys, kasi yung mga bata, alam niyo na, mga bata, pero sila mahilig naman yung iba. Tapos last na natin ng ganito. Kita. Lagay natin dito. Then next step is the onion. So slice na natin into half. Slice na natin into dice. Yung maliliit. Bango. Yan. Lagay natin dito. Yan. Si Hailey ang itong cameraman. So itong isa para sa mga bata. Next, sili. Yan. Slice lang natin. Careful, wag niyong hawakan to, guys, kasi maanghang to. Yan, dyan sa amin lang, sa akin lang. Tapos lagyan ko pa ng kunting ganito para spicy siya. Mahilig kasi ako sa spicy, no? Oh, yan. Yan. Next step, lagyan na natin ng limonsito. Ito, limonsito. Okay na yan. Ito din sa mga bata, malikot. Lagyan natin ng kunting asin, pang paalat, no? Kunti lang. Ito. Dito, asin, no? Tapos, ground pepper, no? Yan. Kunti lang sa mga bata. Kasi hindi sila masyado mahilig niyan. Tapos ito. Sa akin ay marami, syempre. Pwede kayo maglagay ng asukar, pero ako hindi na ako maglalagay. Tapos, syempre, yung aking do-it-yourself na suka, no? Yan. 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 Ito rin sa mga bata. So, mix lang natin, guys. Kita mo. Yan. Sarap na to, guys. Okay na to, guys. Tapos, pigain pa natin yung siling demonyo. Yan. Sarap. Bango. Ito, isa. Oops, maanghang na to. So, ito lang ating special na sausawan ng ating chicharong pisngi ng baboy, guys, no? So, guys, ito yung pangalawa nating fry, guys, no?
Mainit ng ating mantika, no? Nasa 350 Fahrenheit or 180 degrees Celsius siguro. At fry na natin to. Oh. Yan, careful kayo dito guys kasi minsan puputok guys eh. Yan. Yan. Lagyan ko ng konting tubig ha para puputok. Oh, atras. Yan. Oh, wow. Guys, haunin ko na yung ano. Kunin ko natin yung ating chicharon, no? Lagyan na natin dyan. Crispy na to guys. Chicken fry. Done. So guys, malamig na yung ating ano, iti-third fry ko to guys. Try ko third fry. Bago natin i-third fry guys, lagyan natin ng konting asin guys, no? Mix natin guys. Yan. Last fry. Kita mo, ilikot. Yan. Woo! Sinama ko na lahat. So guys, ito na ang ating chicharong pisngi ng baboy. Malutong na to guys. Oops. Nag-alarm yung aming fire system sa bahay. Kasi mausok. Mausok guys. Turn off ko muna. Ay, ingay. Nagbablog tayo. So guys, ito na ang ating chicharon. Medyo mainit pa to guys. Palalamigin muna natin, no? A few moments later. Guys, welcome back, no? Nandito na ang ating very crispy na pisngi ng baboy, no? Masarap to guys. Tikman natin guys, no? Guys, kapag baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin guys, paki-click naman yung subscribe button below. Libre lang yan. Tapos paki-click na rin yung ano, notification bell para ma-notify ka kapag may mga bago tayong video tulad nito guys. So, it's it. Crispy pork pisngi, no? Sarap nito guys. May kanin na ako dito guys. Malinis ng kamay natin. First bite. Ito guys. Titikman natin. Tapos, isawsaw natin sa ating mahiwagang sawsawan. Try ko muna to, no? Try ko muna, ha? Very crunchy, guys. Parang chicharon talaga. Tapos ito, guys. Right. Sarap. Bago pala tayong gupit, guys, no? Ito pa. Oh, ito pa. Tapos yung spicy yung ano natin guys. Sausawan. Crunchy. Ito ka to. Malutong. Very crispy. Pakinggan nyo guys. Ay. Shout out pala sa lahat ng mga subscriber natin, no? Road to 3,000 subscribers na tayo. Maraming salamat sa inyo guys, no? Kapag wala kayo, wala rin ako. Joke lang guys. Sige guys, maraming salamat sa inyo. And don't forget to like and subscribe. If you like this video, you can share this video. And also please comment down below kung anong gusto nyong lutuin, no? Ito pala guys is requested by ating isang subscriber na shoutout sa iyo Dong Florito, Yohin, shoutout. Request niya to crispy chicharon pero yung gamit ko is pisngi ng baboy. May twist na konti pero masarap pa rin guys. Sige guys, maraming salamat. Bye for now. God bless.